Uh, well, can you show me that documents na meron kayo? Ah. Uh, Kaya nga, akin na yung shareholders agreement. Pwede makita. Ah, uh, Mr. Chairman. Uh, Hindi, hiningit ko yung last time eh. Shareholders yes, agreement. Where is it? Sinabi ko last time, tapos ngayon, it's not. Yes, Mr. Chairman. Eh, naglulukuhan tayo. Gaguhan na to. No. Mr. Chairman. No. No, are you unanimous na hindi kayo hindi kayo, hindi kayo sasang-ayon sa desisyon ng dalawa. Kayo pa rin masusunod kahit na kayo ay minority saan ka nakita ng ganong klaseng sistema? Now, kung itidinay mo na accurate, akin na yung shareholders ano, agreement. Give it to me right now. No, no, wag mo akong pag please. Bakit di mo dinala? Hiningi ko yung last hearing. Yes, Mr. Chairman. Pumapayag yung Transco na i-release yung document. Transco papayag ka. Yes? Yes? O, oh, pumapayag ng trans ko. Akin yung dokumento. Excuse me, Senator. Eh na na lang ulo ko. So, sorry, Madam Senator. 20 Again, hindi po ako expert sa math. Inaamin ko naman 'yan. Na hindi po ako magaling sa math. Okay, hindi ako nagmagaaling. Pero again, I said I use common sense just like karamihan sa ating mga Pilipino. Gumagamit ng logic at common sense. O, Oh, 22 billion ang net niyo. Tapos 24 billion ang pinaghati-hatian. So negative pa. Di ba? Uh, sorry, Madam Chair, uh, Madam Riza, go ahead po, ma'am. It's all right, Mr. Chair. Salamat po. Uh, gusto ko lang dugtungan yung pagtatanong ng chair sa NGCP on the numbers, no? So yung yung net income, capital outlay, budget, dividends. Uh, I'm guessing na most of these numbers related dun sa A uh, business ng NGCP as transmission service provider. Curious din ako dun sa yung role ng NGCP as system operator. So gusto ko ring balikan Mr. Chair si Prof Wally at at tanungin baka din Transco or ERC ano pong percentage ng business ng NGCP ay konektado naman sa function nila bilang system operator? Meron po bang number tayo mailalagay doon? don? Uh, In my recollection, Your Honor, when I was Vice President of Transco, um, in update po natin yung value ng assets ng transmission and system operation na magkaiwalai, at talumalabas uh, po sa aming ay 6.8% lamang po ng total assets ang sa system operator. Meaning, the value of the business of the transmission is about 93%. And 7% is the value of the business. So meaning, hindi po yung lucrative na uh, aspeto ng negosyo. As a matter of fact, sa buong mundo po, ang framework po ng system operator at saka po yung market operator, this is the independent non-profit industry coordinators. Na nakahiwalay po doon sa transmission. Dahil ang business function ay nahati po sa generation, transmission, distribute supply. Tapos may overarching po na magko-coordinate ng industry, ang technical coordination gagawin ng system operator at ang at ang practice po sa buong mundo ay non-profit po yung system operator. Kaya din po sa buong mundo din ay uh, ang system operator ay naiiwan sa gobyerno. Interesting Mr. Chair no na ang practice pala or best practice sa mundo yung system operation na napakahalaga pala kasi siya yung tumatawid sa lahat ng mga ibang aspeto dapat ng gobyerno G natin na, dapat uh, nasa gobyerno and non-profit pa pero kahit dito sa Pilipinas na ang system operation nasa NGCP small percentage lang pala ang inaaccount for niya sa buong negosyo ng korporasyon 6.8%. Thinking ahead lang Mr. Chair dun sa pinopos nating lahat na possibility of reviewing, no, yung yung concession agreement. So if ever yung uh, system operator function kung kukunin ulit ng gobyerno or kukunin ulit ng transco it would actually cost less than a total yes. buy out of ngcp eh. and lastly at this point mr chair mabalikan lang yung uh, line of questioning ng chair uh, particularly on the capital outlay tanong po sa ngcp yung some of the capex po ba ng ngcp ay sourced mula sa transmission charges na iniimpose sa consumers That's part of it, Madam Chair. Yes, that's right. And it's part of it. Pati po yung yung WAC, no? As I noted earlier, Mr. Chair. And, and lastly, at this point, kay Professor Wally, so ano pong opinion nyo dito, sa puntong ito? Dapat po ba i-shoulder ng consumers yung CAPEX ng NGCP? Okay. So, sa uh, negosyo po kasi, kahit sa ibang bansa naman po, ang ating pong mga investors sa industriya ay pinaglalagay ng kapital at uh, dahil sila po ay naglagay ng kapital, they, they will always deserve profit. But it will be usually a reasonable rate of return na tinawag niyo po, uh, Madam Senator, na WAC or Weighted Average Cost of Capital. Reasonable ba yon? Uh, sa aking pong personal na opinion at sa aking ding uh, observation dahil ako po rin naman ay inassign ng World Bank in different countries sa mga regulatory agencies nila na tumulong din. In other words, hindi po reasonable. Hindi po ganun ang okay. level. Right. Thank you. Na, Salamat, Thank you, Senator Risa. Mr. Chair. Uh, excuse me. Naawa ako dito sa ano NGCP. Uh, nasaan yung wallet ko? Bigyan ko ng pera to. Kasi nga, doon sa, 20, sa 2014, 22 billion ang net. Eh, dividend na punta sa 24 billion ilugi e, pa rin sila ang lagay noon dahil nga po dun sa tinatawag ng capital outlay kasi sa mga investment na ginawa nila nakakawala naman kay NGCP magkano pa talagang kailangan yung kikitain na dividendo para hindi na kayo magmumukhang kawawa at hindi nyo po gamitin yung capital outlay palagi nilang po capital outlay ginagamit ninyo every time na kayo maghati-hatian sa dividendo awang-awa na talaga ako sa inyo sa totoo lang kayo, lumilitaw na kayo po ang pinakalugi kinakawawa na kumpanya sa Pilipinas. Anyway, uh, medyo malis ako ng konti. Sa board resolution, kayo po ang minority, 40%. 30%, may 30% group Pilipino, another 30% group Pilipino, so 60%. And yet, sa board resolution, kayo po may veto power. And then, isa pa po, may dagdag ko dyan, kailangan uh, magkaroon po ng unanimous. Example, nagsani po sa itong dalawa, yung Kuyuto, sino pa yung isa? Si Big Boy. O niya, nagsanip itong dalawa sa isang board resolution para maging 60% sila. Right? So dapat masusunod na itong dalawa. Kaya nagsanib po 60%. Pero, nakalagay sa inyong uh, kontrata, kailangan magkaroon ng unanimous. Eh natural yung China hindi sasali porsya din sa dalawa dahil hindi wal, walang unanimous so doon kay papasok at pwede kayo mag magbito. Masusunod pa rin kayo, masusunod pa rin yung 40%. Am I right? It's not accurate, Mr. Chairman. It is um, not accurate. Yes, Mr. There is no such thing as a veto power by any shareholder, Mr. Chairman. No, no pero ibig sabihin kailangan doon sa kontrata unanimous. Maga-agree lahat not, not really mr chairman it's not uh, under mr. the chair. under the constitutional documents uh, a majority prevails we follow that practice it just so happens mr chairman that uh, in well can you show me that documents na meron kayo uh, i'm sorry mr, mr. chair Good, thank ko Mr. Chair, nung nakaraang hearing I wonder kung kasama na yun sa apat na dokumentong ito turn over ng NGCP sa Chair Hiningi din po natin yung kopya nung uh, ano nga yun, yung shareholders or stockholders agreement Sa pagitan ng majority at minority blocks uh, I wonder kaya Mr. Kaya chair kung kasama kaya nga, na nga, yun akin yung shareholders agreement, pwede makita uh, Mr. Chairman uh, Hindi, hiningi ko yun last time eh shareholders yes, agreement. We, we Where understand, is it now? Mr. Chairman, but uh, give it to us now. It's not in our submission today. Why not? Sinabi ah. ko yun last time, tapos ngayon, it's not. Yes, Mr. Eh, Chairman. Eh, tayo, gaguhan na to. No. Mr. Chairman. No. No, I, uh, hiningi ko yun last time. And you said yes. Mr. And Chairman. And now, wala. Kasi nga, doon sa shareholders agreement na yan, doon mapapatunay na sinasabi ko ay totoo na kailangan unanimous kahit pa magsalip po sa yung dalawang Pilipino, yung 30-30 maging 60% at hindi unanimous dahil hindi kayo hindi kayo, hindi kayo -ayon, dun sa sang-ayon doon sa desisyon ng dalawa, kayo pa rin masusunod kahit na kayo ay minority. Saan ka nakita ng ganong klaseng sistema? Now, ko deny mo na accurate akin na yung shareholders ano agreement. Give it to me right now. It's not with me right now, See? Mr. Chairman. Pero hiningi ko yan ng last That's ano correct, hearing. Chair o ba't hindi mo dinala? Um, Mr. Chairman, What we're trying to explain here. No, no, no. Please do you in hearing. Yes, Mr. Chairman, because that uh, document is under a uh, subject and has been produced in evidence in our arbitration proceedings with uh, Transco and Pisam before the arbitration, sorry, Mr. Chair. Mr. Chair. Naalala ko rin po Mr. Chair nung nakarang hearing, tinanong niyo po yung kinatawan, yung resource person ng Transco ay I think if I'm correct it was VPD na as well. Ah hindi po, I'm sorry ma'am. Iba pong resource person para sa Transco noon. And sinabi po ng Transco na uh, oo, meron silang mga confidentiality commitment pero kapag may ano ba yung Julie? Consent. constituted authority uh, if i remember correctly the term ang humingi nito and the so, senate committee is such ay pwede po nilang isabit Senator Lisa, Mr. Chair if i remember the last time kasi nga may arbitration di ba isa transco ang inyong kalaban doon now pumapayag yung transco na i-release yung document transco papayag ka yes yes oh pumapayag ng transco akin yung dokumento kasi under the agreement, kailangan pumayag yung transco. Pag may pag may payag, pag pumayag yung transco with their permission, you pwede niyo na i-release yung dokumento. That's under the arbitration agreement. Na Ah, oh, okay. No transco papayag ka tama? Oh, ikaw papayag hindi. Well, Mr. Chairman, what we're going And to... I just say, papay ka hindi. If you issue a subpoena, Mr. Chairman. Okay, we will. Yes, win. Mr. Chairman. Is subpoena natin? Yes, Mr. Chairman. That's ah, so the only sorry. thing that we're waiting for because that's the Okay, so... Para excuse me. Ha? Yeah. Para maliwanag. So, pumapayagin transco and then pumapayag na kayo, kasi pumapayagin transco. Eh. So, both pumapayag. Pero, papayag kayo, kailangan ng subpoena namin. And we will. Go ahead, Senator Win. Mr. Chairman is going to say, I uh, will move to subpoena the joint venture. agreement and all related documents. so oh, thank Mr. you. Chairman. Okay. So, maliwanag na tayo doon. Now, nakakapagtaka nga kasi uh, NGCP na kayo yung minority and yet kayo yung palaging nakakalamang. You always call the shots. Parang andating po sa amin dito, Nandoloko na po kayo. Under my watch as the uh, chairman of Committee of Energy, I'll do everything in my power na para mapatigin na po itong kalokohan na ginagawa sa mga Pilipino ng NGCP. I'll do everything in my power na as long as I'm the chairman, na para matuwid po yung mga kabaloktutan na sistema na hindi po pabor sa taong bayan, sa mga Pilipino. Go ahead po, Sen Senator Teresa. Thank you, Mr. Chair. Balikan ko po ulit si uh, Professor Wally. So, um, Professor, natanong ko na po ito sa ilan sa mga government resource persons natin kanina. Pero yung isang point ng uh, slides niyo, Uh, tanong po, has NGCP, which acts as both system operator and transmission service provider, na-provide po ba nila yung ancillary services? Yung binanggit nyo na kailangan uh, para sa reliability. Uh, Some here, man. Do, oo. Oh, oh. para sa, o oh, ito yung last line of defense para sa reliability ng grid. Na-provide po ba nila yung AS na kailangan para siguruhin yung efficient, yung stable, at saka yun na nga, yung reliable operation ng national grid. Uh, pwede pong i-request yung slide uh, number 8 in my presentation. Nandun po yung datos ng uh, performance ng ancillary services na na-provide po sa grid. Salamat, Mr. Chair. Yung slide 8 po, please, ni Professor Wally. Sir Wally. Being no there being no objection kasi there being no objection kaya motion is carried. Salamat, Mr. Chair. The COMSEC is directed to subpoena the documents, ha? Huh? <laughs> <laughs> Okay. So, sorry. It's alright, Mr. Chair. Slide 8 na po uh, daw ang ipipresent sa atin ni Professor Wally. Yung Il lamang po para masagot. At habang binubuksan po, siguro pwede ko na rin banggitin na lang yung mga datos. Mula po 2011 hanggang 2020, kada taon po ay meron tayong tinatawag na automatic load dropping or brownout sa power grid natin dahil po nagkaroon ng outage sa generating unit. As I mentioned po kanina, ang sinasal po ng grid code, meron ka dapat operating reserve, contingency reserve na ipoprocure mo, ididispatch mo para kung may mabawalang generating unit, yun ang sasalo at hindi magkakaroon ng brownout. At bukod po doon, uh, ang, in fact, ang sinasal ng grid code, magdadagdag ka pa ng reserve na tinatawag na dispatchable reserve or ba another backup na kung sakasakaling may sumunod pang isang generating unit it, ay may sasalo at hindi tayo magkakaroon ng brown out but nung 20 yung mga iyon po yung AS opa, na yung, since the previous hearings sinasabi po ng komite, dapat i-contract ng opa, opa. so nung 2011 po dalawa pong automatic load dropping nangyari 2012 isa 2013 isa 2014 dalawa 2015 lima 2016 tatlo 2017 sampu. 2018 Labing-walo ng 2019 po 46 ng 2020 20, 2020 2022. Now, I would like to recall po your honor, since I've been uh, in the industry since 1980s. Uh, nung pong pre-epira, ang mga automatic load driving po na nangyayari noon ay once or twice every two years. Pero ito pong nagkaroon tayo ng ipira at uh, nagkaroon ng restructure, ang aking pong pananaw ay lumala po ang, uh, ang performance sa uh, system operation. Kabaliktaran po ng intensyon ng ipira. Opa. At saka uh, dapat kung na contract yung mga AS na yon dapat sana either na eliminate or malaking nabawasan sa Opo. mga automatic load disruption na yon or dropping so to po sa mga taon na inaral namin while again itway pag-aaral na ginawa namin sa Transco dahil nung ako po ay nagvice president isa po sa tinutukan ko yung ano ho ba ang nagiging performance ng ating concessionaire at isa ito po sa mga inaral natin noon at uh, doon po sa